Ayun po mga paring Jason, magandang hapon po. At yun, pauwi na nga kami. At si Gatcho nandun na, umuna na. Kasama niya kasi yung anak niya, kasi baka umulan. Sabi ko, umuna na sila kasi may dadaanan pa ako sa LCC. Bali, bibili ko ng cake kasi nag-chat si Ami sa akin na bumili daw ko ng cake doon sa LCC. Gawa ng birthday nga ni nanay, yung lola niya. At ano na, 90 years old na si nanay. Sabi na, ay pinapabili yun ni Bianan na cake para kay nanay. Yan. At si Utol, si Pula nandito pa nag-i-edit. Ako doon na lang ako sa bahay mag-i-edit kasi para makauwi ka agad ako. At sana po panoorin yung mga vlog na ginawa namin dito sa Pabahay Project kay Palawan. Maraming salamat po sa inyo lahat dyan. At siyempre shoutout po sa lahat mga sponsor, mga viewers. At siyempre sa mga silent viewers, thank you po sa inyong lahat sa panonood. At kahit pa paano nakakausad yung ating ating mga vlog, mga views. At yun, diretso lang ako. Tingnan ko kung mayroon dyan sa LCC bato na cake. Pero kung wala, didiretso ako sa Nabwa. Yan. Huwag sanang madurog yung yung cake kasi walang maghahawak eh. Ayan po, let's go. Ayan po, dito na ako sa loob ng LCC Bali. Bibili ko ng cake nga. Ganda dito. Bibili ko ng cake. Siguro ito na lang. Isa na ay bali dalawa nito sandok ko. Choco kisma. Ito na lang po. Dalawa nito. Si ate. Yung chocolate. Okay lang, upload ko to sa sa YouTube. Ito. Palagay na lang po natin. Ikaw na lang mo magsulat. Ito po. Ano nilalagay na? Sumunod. Chocolate yung gusto. Nagpa-vlog po. Opo. Sa YouTube po. YouTube. Pwede. Bigyan ko yung sticker mamaya. Ito po. Isa nito, dalawa nito. Isa lang po. Kita sticker. Okay lang, nakasulat mo na yan. Okay na. Ito yung sticker. Sa YouTube po yan. Sige po. Thank you. Dito po sila sa Dito kami gumagawa kasi Pabahay Project yung ginagawa namin sa charity vlog kami. Dito kami gumagawa sa San Vicente. sila po sila para mga rider po na may mountain. Hindi po, ano lang, pabahay lang po kami ng grupo. More blessings. Oo. May candle din po kayo? Yes po, pita po. Magkano yung candle? Yung 90 po.
90, walang number. Number tanda lang po sir ng available pa po. Wala pa po yung delivery. Yung ganitong kanda lang po. 10 po. Oh, sige. Gusto po nilang ganyan. Wala pala sila yung number na ano kandil. Ganyan ko lang din na. Ganyan, kapag tayo. Yan po dito po yan sa loob ng ano, LCC. Bato. Yung mga gusto pong bumili ng cake, dito lang po yun sa ano, loob ng LCC Bato. Sarili niyo po yan, ma'am? Sarili pala ni ma'am. Business niya talaga. Nanay po. Opo. Huwag lang madurog. Walang maghahawak eh. Ano ko na lang po. Isip ko. Oo. Hawakan ko lang sa motor lang ako. Ito po yung van. Magkano po lahat? 560 lang po. Po? 500. 560. Kasama na yung kandil. Opo. Kasama.
At ito na yung cake na nabili ko. Uwi na ako, sana di madurog. Ito yung motor ko. At mag-helmet muna ako. At pauwi na ako. At mag-helmet ko mamaya na. Bali 500 plus tayo. Hinay ko na lang yung ano. Sibo. Hinay ko yung sukli mamaya. Kalimutan ko na. Yan po, at dito na ako sa bahay. Nakarating na ako. Ito na yung cake na nabili ko. Saan? Hello. Bakit? Masakit ulo mo? So she decided to look for a new place. Masakit ulo mo? Perfect location Huh? that could accommodate all the cats. Nakatulog. Had a large fish pond. She Oh. immediately ordered 10,000 bamboo poles and started fencing off the area. This would both keep the cats safe and Tingnan mo ako. Okay na yan. villagers. For several days, the fence was finally finished. At siyempre, shoutout kay ma'am na nabilan ko ng cake at di ko siya natanong kung ano pangalan niya. At shoutout kay ma'am na sarili niya pala yung yung business. Sa kanya pala mismo yung na yun yung Then connected tawag nun? Cake shop. she built the frame of the cabin Ayan, sa kanya pala yun. around her, and only then did she At bahala sa amin magbigay doon kay nanay. Hindi naman nadurog. At tingin ko palang masarap siya kahit di ko siya tikman. Bali di ko na isasama sa vlog na to yung pag-abot ng cake kay nanay. Pero ito yun Happy 90th birthday nanay from Lilibit. Yan. Shoutout kay Bianan na nagpabili nito. found the area had already become Kaya may atid yan, hiatid kay ngayon na, atid mo na? Kasi magpapahinga pa ako. Mag-i-edit pa ako. Ayun po sa mga viewers sa taga dito sa Bato. Doon po sa sa LCC Nabwa. Ay, hindi LCC Nabwa. LCC Bato. Doon po may mga cake na mapagpipilian pa. make sure the cats could enjoy the pond. At napakabait ni ma'am na siya yung mismo may-ari, siya nagbabantay at siya nag-lettering yan. Ang shoutout sa iyo, ma'am. Ano? Now the cats have a warm Ano? home. This story also warmed your heart. Give it a like. Matulog ako yun. Ang si Ami. Ano nak? Maghapon? Maghapon nak TV na? Walang Walang assignment? Ha? Mainit pa kaya din? Init. Magtitimpla sa amin ng misis ng kape. Para makapag-merienda man lang dito sa bahay. Tapos mag-i-edit na ako paka kape. Siyempre salamat sa asawa ko na laging nagtitimpla ng kape pagdating ko dito sa bahay. Masakit ata yung ulo niya. Alright. Yun 560 yung yung cake sa amin. Nagtitimpla. Naligo ka? Ha? Kasi tulo mo? Ha? Sinisipon ka? Nilanis kasi, kaya nakatulog ako. May gamot ba ka dyan? Anong gamot? Kape po tayo. Wala na akong kemi. Pero yan. Wala na rin kape. Puno ba gayon? Umalis tayo. A little kitten stole the man's milk. Just as he was about to get angry, the kitten unexpectedly pushed a coin toward him. One day, the kitten saw the man eating it. Ito yung basong binigay na inaalala ko dun sa malitang nalaglag. Incredibly cute. So he
Hindi na lang hindi nabasa. Retreat. Not long after, the man noticed the kittens. Bebe, gato si ka, bebe. While he was still Bibi, ang ano sa kamantika na? Ano yan na? Iprito mo ulit. Buksan mo kalan. Ganun. Ampo, kapit tayo. Ma. Uy, ba to? Gutom. Gutom talaga. Oh, bisa tayo. Ito, ayaw mo nito? Goya? Ba't parang pinag-ano ng... Malagyan mo nga ma. Yung Nutella. Inano ko yan sa tinidor. Nakakalaw, inano ng kamay. Kaya ko ng Nutella mo. May patsarita? Nak? Patsara. Paborito niya to, Nutella. Ay, naparami ko na. Paborito to ng anak ko, Nutella. Yung Christmas na pamaskwat niya, yung binili niya. Ito yung napamaskuhan niya? Binili niya ng Nutella. Sino bumili niyan? Tayo ba kung paghatid kayo kila mama? Yung sa LCC, dumaan tayo. Andy said a bet, bro. You have my word. A handshake emoji. Whatever the heck this death emoji is. Why the sake we're not done, bro? What? Andy, yeah, guys, that's pretty much how the Discord conversation went down. It's actually been a pretty good while since I've talked to him. I haven't even sent him the private server link. Like, look at this, bro. It's literally spamming me. Harap, umigit lang kape. Is it really good or not? I've been Tanggal yung gutom ko. So you know guys, I think it's time to finally go ahead and respond to this dude. Kailangan kumakain nito eh. Kaya ko na to. So I'm gonna go ahead and hit it with Mas masarap pa din yung mayonnaise. I was just busy texting your mom. You know, she's having me over for